dingle, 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 dingle. Mix, mix, glow, glow, dingle, dingle. Hello everything. Ayan, good evening, good morning, good afternoon sa lahat dyan. Ano dyan? I'm back alone, me, myself, and I. Yun, ako ba yun? Ako lang pala yun. Ayan, oh. Diba, sing lapad ng mukha ko. Ka-perfect. Ayan, so, magpasensya. Ba yun? Kayo talaga dyan, no ba? Since may tumatawag na sa ating na tambababoy, which is true. Ka-perfect! I like it, by the way. So, I will show you how to be a tambababoy. Ka-perfect talaga. Ayan, so, I will start. Kakain ako ngayon ng I'll buy this from Burger King. So, parang mukbang na rin. Mukbang, no? Mukbang ba? I bought. Talino talaga. Bayan. I bought this. Yes. It's a King Barbecue. From Burger King. Yes, yun siya. Lalagay natin dito. Okay? So, ayan yung cheese. Binayaran ko ito. Kakainin ko. Meron pa. Ganitong sikreto para magpataba, ha? Dinidilaan yung papel. Ka-perfect. Yan. Yan lang siya sa Burger King. Of course, salamat tayo. Libre tissue. Pakinswelo ng Burger King tissue and I have ketchup. Hindi na ako bumili ng sauce. Ang mahal eh. Alam mo naman paghihirap ngayon. Shoot! 3 points and also I bought this from KFC. From KFC also chicken fillet burger. Yan siya. Nagugas ako ha. O, sayang ulit yung cheese. Didilaan natin ulit. Ganito ha. Sayang yung cheese ha. Bawal magtapon, bawal magtapon, bawal magtapon. Shoot! Ka-perfect. Okay. And then, I have this one of my favorite in KFC. It's the fries cheddar with mozzarella. Cheese cheddar. Nakakaya man ako eh. It's cheddar fries with bacon. Halo-halo na natin, ha? Yan na siya. Kakainin ko siya lahat. Ganito yung sikreto para tumaba, ha? So, kung gusto mong magpataba, yan, ito yung gayahan nyo. Very helpful to, ha? Joke. By the way, it's not healthy food. But sometimes, I need to eat not healthy food. Diyan tayo lumaki, no? Kaya, kakain na ako, ha? Sarap. This is my favorite. Favorite ko talaga to. Yung bacon tsaka ano. Kunti lang. Ang daya nila kasi kunti lang yung nilagay. KFC! Shoutout sa KFC dyan. Kunti ng cheese. Unfair. Yan. Tingnan ko siya hanggat kung kaya ko maubos. Pero I think kaya kong ubusin. Kaya na. Pasensya na ha, na ako, nagsasalita ako habang kumakain. Kaya ano na, minsan lang naman yun. KFC first. Ganyan siya. Ganyan lang siya.
Full doble siya. Oh. Yes, masarap siya. Sayang ha, sayang. Di ba? Walang sayang. Ganun yun. Doble pala yung chicken. Pasantabi po dyan sa mga nagda-diet ha. Parang ito nagpapataba ha. Tumabi ka muna, babalisan kita later ha. Diyan ka muna. Yan. Dinadaya nila. KFC ha. So. Oh. Excuse me. Who like cheddar? Ito yung natira sa ano? Sa KFC. Na burger. Manok na lang natira. Yan. Dito na ako sa ano na Burger King. Ito siya. Diba? Ganyan yung laman. Double din siya. Paano kasi dapat iba yung ano ko. Pindutin. Paano may nag-time na dun sa screen. Dapat in 10 seconds tapos ka na. Nagpindot-pindot na lang ako ng ganun. But this, the King Bacon. Pati bacon binayaran ko. Kasi hindi ka na pwede diretso dun sa counter. Kailangan mo sa machine. Ayun na lang siya. Sa machine ka na mag-order. Tapos pag sa machine ka, lahat ng ingredients na gusto mo ipalagay, babayaran mo. Diba? Unfair? Unfair talaga. Okay, I'll start now. Start na talaga ako. Hindi. Sayang, Marlene, binayaran mo lahat yan, ha? Da.
Excuse me ha, sa mga kumakain dyan. Minsan lang to. Minsan lang to Ayan. Nakakahingal pala. Paano kayo nagagawa ng iba yun, no? Pwede yung bread na lang. Dinagdagan yung bacon. No na. Excuse me again. Hindi nga ako kumain ng lunch. Hindi ako kumain ng lunch kasi tatry kong ubusin. No? Pero hindi ko pala kayong ubusin. Yan siya. Ito yung natira ng sa Burger King. And the one patty. Hindi ko pa nakagat ko lang yung isang patty. And then sa KFC, sa chicken fillet na burger. Dalawang chicken din siya. Nakain ko yung one. Sayang no, sorry. Hindi na talaga kaya, promise. As in, bumabalik na yung tiyan ko, gumaganyan-ganyan na. So, ganyan pa rin yung pamamaraan ng sa mga taong gustong magpataba. Ganito yung gawin nyo araw-araw. Tingnan ko lang. Ayan. Excuse me sa lahat ng kumakain dyan or sa mga dyan sa hindi nagustuhan. The way ng ko sa pagkain, which is hindi naman talaga tama, no? Pero, isang beses na, pagbigyan nyo na, di ba? Pagbigyan nyo na. So, ayun guys, ayan na siya, hindi ko siya naubos. Hindi ko siya naubos. Ayan. Si burger mukbang failed. Failed ba siya? Akala ko kaya mo ubusin no? Hindi pala, nakakaumay. Nakakaumay siya. Kaya, so, hanggang dito na lang. It's a no. Thank you so much, everyone. Ka perfect. Pew, pew, pew. Bye-bye.